Alright guys, so bago kayo mag-decide na bumili ng Poco F7 Pro or the F7 Ultra, ito po dapat yung video na panoorin nyo para malaman nyo kung alin nga ba ang mas nababagay para sa inyo. Kasi hindi po madaling magbitaw ng pera. Siyempre, baka bumili tayo ng Ultra, pero hindi naman pala ito yung mas nababagay para sa atin. At baka naman mas makatipid tayo pag nag-Pro tayo. Sa video na to, papaliwanag ko lang sa inyo ng very simple way kung alin nga ba ang mas nababagay para sa inyo kung may budget kayo for both phones. Ang video na to ay hatid sa atin ng Ugreen dahil meron silang collaboration with Genshin Impact. This is a special power bank and andito si Kinich. Meron tayong 65 watts na travel adapter na merong Kinich design. GAN charger na po ito at kaya rin ito mag-charge ng mga laptops. It can charge your laptop to 70% in just 60 minutes. And meron din itong tatlong charging ports, dalawang USB-C at isang USB-A. Pero bukod pa doon, yung print and design dito sa charger mismo is very high quality and this is a limited edition, guys. And dito naman sa power bank natin, kita nyo high quality rin yung print ng Kinich na character design dito. This is a 20,000 mAh power bank. Kaya mag-charge ito ng tatlong devices at the same time and meron tong maximum output of 130 watts. Kung gusto niyo mabili ito, lahat po ng links and discount vouchers nandiyan na po sa description box. Kung gusto niyo manalo nitong Kinich na power bank from Ugreen, you only have to comment kung sino ang favorite Genshin Impact character nyo. And once again, thank you Ugreen for sponsoring this video. So first off, let's start with the Poco F7 Pro. Sa F7 Pro kasi meron tayong Snapdragon 8 Gen 3. This is the top-of-the-line chipset from last year. And alam naman natin na pag top-of-the-line and flagship level, yung Antutu benchmark points ito aabot ng almost 2 million points. That means you can play Genshin Impact na walang problema at hindi kayo mabibitin sa performance. Consistently close to 60 FPS ang makukuha nyo. Siyempre, for other games and titles as well, sigurado na po yan, mataas po yung frame rates and highest graphical settings po ang pinag-uusapan natin dito. Battery performance is excellent with 6,000 mAh of battery capacity plus 90 watts of fast charging. However, para sa mga naghahanap ng bypass charging feature, until now, wala pa rin po yun dito sa mga Poco phones natin. So I guess we'll have to wait another year para magkaroon ng bypass charging feature. Pero sayang talaga kasi more of gamers talaga ang bumibili ng mga Poco phones. But regardless, at least I'm still happy with the 90 watts na fast charging plus the bigger battery capacity na 6,000 mAh. Now dito naman sa Poco F7 Ultra, we have the top-of-the-line chipset. So that means Snapdragon 8 Elite. Lampas 2.5 million Antutu benchmark points ang pwede nating makuha dito. Napakalakas po talaga nun and kung ang iisipin lang natin yung mga native Android games, wala pong magpapabagsak dito as of right now. Genshin Impact, Wuthering Waves, super smooth and surprisingly very cool yung thermals niya. And ang pinaka-special feature nito is that nilagyan to ni Poco ng separate na chipset for the Vision Boost D7. So ibig sabihin lang po niyan, meron tayong frame interpolation. Magiging mas mataas yung frame rates na makukuha natin compared to the usual na 60 FPS. So for example, sa Genshin Impact, kaya niyang i-push up to 120 FPS using this feature. This is the first time that we've seen this technology para sa isang Poco device. Pero na-implement na to ng ibang brands before, lalo na yung mga high-end na gaming phones from Red Magic. But to see it on something that is worth around 35,000 pesos, that's really good and it's good din na hindi lang po gaming ang pinagpo-focusan natin dito kasi mamaya pag-uusapan natin yung cameras ng Poco F7 series. But for now, let's talk about the battery nito. So sa F7 Ultra, mas mababa yung battery capacity at only 5,300 mAh pero medyo binawi nila sa faster charging speed at 120 watts. Pero sayang hindi nila na-maintain yung 6,000 mAh na battery capacity ng Pro version, but I guess they had to balance things out. So if you want a higher battery capacity, syempre, mas okay kunin yung Poco F7 Pro. Now, pagdating naman sa usapang display, parehong phones naka-AMOLED, 120Hz na refresh rate. So, wala po tayong mapapansin na differences between the two devices in terms of display capability. Parehong may Dolby Vision and HDR10 pagdating sa Netflix. So, solid ang viewing experience nyo on both devices. Pareho silang naka-IP68. So, that means solid yung ingress protection natin. Pareho ding naka-metal frame. So, build and design-wise, premium po talaga yung devices na to. Now, kung meron tayong next big difference between the two phones,
it would be the cameras. So, sa camera ng Poco F7 Pro, meron na tayong dalawa. Meron tayong main sensor and an ultra-wide na 8 megapixels pa rin. So, kung sanay na kayo doon and hindi naman big deal para sa inyo yung camera masyado, then that's gonna be fine. Yun nga lang, wala kayong telephoto lens na meron naman sa Poco F7 Ultra. So kung big deal para sa inyo na meron tayong optical lens, that's gonna be a 2.5 times para sa Poco F7 Ultra and a better ultra-wide camera. But to be honest with you guys, pagdating sa ultra-wide, medyo malayo pa rin talaga yung quality ng ultra-wide versus the other lenses para sa Poco F7 Ultra. So, kung ultra-wide ang basihan nyo dahil mas higher yung megapixel pagdating sa Poco F7 Ultra, wag nyo pong masyadong bigyan ng puntos yung ultra-wide na yon. Ang dapat yung bigyan ng malaking puntos ay yung telephoto lens natin. Siyempre, big deal yan. 2.5 times optical zoom. Pero ako lang naman yon. Kung hindi naman big deal para sa inyo yung telephoto lens, then for most people, sapat na yung quality ng camera ng Poco F7 Pro. Now, there is a downside, however, pagdating sa selfie camera ng dalawang phones kasi hanggang 1080p 60 fps lang pareho. But surprisingly, decent naman yung makukuha natin na selfie photos. So kung mahilig kayo mag-selfie photos, goods naman. Yung video lang talaga, kakapusin kayo sa resolution. Now, with that said, both phones offer great quality photos, especially for the price range. And especially na iisipin natin na this is more of a gaming-centric device. Kaya nagugustuhan ko yung direction ni Poco ngayon na medyo nagfo-focus na rin sila sa cameras ng phones nila. And hopefully, we see more improvements in the coming years. Kasi para sa akin, medyo nabibitin pa rin ako pagdating sa flagship level quality ng photos. Kasi pag kinumpara niyo siya with actual flagship photos, medyo kulang pa sa colors and sa overall algorithm ng image natin. But that's not to say na pangit yung image ha. It just means na kapos pa siya pagdating sa pagiging flagship level na camera. But it's getting there and that's a good news para sa mga mahilig sa cameras and mahilig din sa really good performing phones, lalo na for gaming. So with that said guys, ang main differences lang talaga ng dalawang phones na to are number 1, the chipsets. Siyempre, mas malakas sa Ultra. Number 2, yung cameras natin. Siyempre, lamang ulit sa Ultra. Number 3, yung battery capacity and yung charging speed. Na pagdating sa battery capacity, lamang ang Pro. Pagdating sa charging speed, medyo lamang naman si Ultra. Pero ang pinakamalaking diferensya sa dalawa, siyempre, yung presyo. There is a 10,000 peso gap between the two phones. So the biggest question that we have to answer here, sulit nga ba yung 10,000 pesos na idadagdag natin dito sa Pro para lang mabili natin itong Ultra? For most people, the answer will be no. Honestly guys, sapat na para sa akin itong Poco F7 Pro kung ang habol nyo lang is talagang super good gaming experience plus decent cameras and a bigger battery capacity on your device. Pero kung gusto nyo talaga ng top-of-the-line performance with the Snapdragon 8 Elite, consider this. Yung ibang phones na merong Snapdragon 8 Elite na globally available can cost you over 40,000 pesos or even 50,000 pesos and above. And kung mahilig kayo mag-emulate ng games, this is gonna be the best value phone that you can get na merong Snapdragon 8 Elite as of right now. So meron pa rin naman talagang sense bumili ng Poco F7 Ultra. But for me, since ang goal ko talaga ay mabigyan kayo ng best value phone para sa pera nyo, then I would suggest get the Poco F7 Pro instead. And lahat po ng links nandiyan na sa description box para alam nyong legit. And yan po yung pinakamura na presyo na mabibili nyo for both devices. So kung nakatulong mo itong video na to sa pagde-decide nyo, ano lang ba yung mag-like, comment, and subscribe na kayo dito. And kung gusto nyo pang manood ng mga videos ko, meron po akong mga ililink dyan. Panigurado magugustuhan nyo mga yan. Hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.